Pagkasalita ni Lord ng Anapoluan, apay nga isupay, idi kalman laeng. Idi kalman laeng, tamakarik na akong tinaisang sangayan nga panagpitik ti puso. Ngam apeng isupay, apeng isu. Ani apeng isu. Sino? Sino pagbagam? Di ka maawatan, Lord na. Da problema? Kahit mo ti arak? Iyalang ka. Adala district sadyay. Diyos nga nalawakan ti Jean. May mas. Sige. Makala ka man nga rin ta, ramanak. Ramanan ta nga duwa. Imatender kami kini ani manunemi ti maysa nga party. Tata kami ti imbaon manunemi. Ti boss mi. Iti pangopisinaan mi. Rumay nga matender kami. Agsipot ta. Imuna nga baba konferensya. And then, ito'y panlanganin, panaginom. Ken panlangan, panagpulutan. Manong nemi, siyak nga tatikit-kitahin na. Nakaturong ti matang nakaniyak manong. Na isang sangayan ti mariknak. Umas asidegin, Diyos ko. Ala, umas asidegin. Siyak nga tatikit-kitain na, siyak nga natumayan na. Abag isumatin nga nakadanon manong nemi ni ani kaniyak at inyawat natin nakabaso ng Diyos. Rin naman ako. Mayat? Mayat? May titempla na. Yung lag-lag ha? No makaadum deta, mabartek ka. Natempla lang deta para kada tayo tapos saan tayo nga marigata nga tilmunan. Umas asidegan na ni. Umas asidegan. Sino? Deta ni. Deta gwapo. Uy. Hala. Siyak tigit kitain na panangkit kita na kanya. Kasto ko na iti panaglagto-lagto ti pusok. Na inlaba kon gayem. Ngayon, apeng iso. Apeng iso pa. Asin nung amin iso na. Taping nga saludsudong na apeng iso pa. Apeng iso na pa yung nakatakder na executive. Dakil lang nga ito lagi ti posisyon na ti pisina. Kaya nagwapo. Ay, Diyos ko. Ti makadakas manong nemi linamsan na kami. Sak tikit kitaon. Linamsan na tamet. Kung ako lang sak tikit kitaon na. Sa balit na pananak kinitinisgan. Oh, babae matlaing. Ay, apo, aya. Lorna. Nagarapaap nga iso na. Sa balit matgaya. Nyatamok. Pagdagayam tao talikudak. Naliklikodak. Pangamin nga ibagam ngamin nga siksikalain. Hamo pinanunutan nga dapat sa bali nga tao tilikudam. Itilikudan ta. Tunakalano siya. Sa bali matgayam. Ngayon kita ang tinasidgan na. Di ba? Matured nga babae. Baka agam amuda lang. Kaya pa nga rod, namnamayam ko mga rod nga si Kamit, test gan na madamdama. Magkarapapak lang siguro, ha? Sige, inakpay mga la. Kahit kung may tuminom. Ngayon nakiktutak laeng ngayon manong nemi itinapnukon ti baso. Hindi uminumak, adagtimek, itilikudat. Ay, ti malyawak. Iso? Yes, sir? Pwede ito tinumem. Ay, ladies drink, sir. Ape nga saan ka uminom ti brandy? Baka nanikat nga sumrik iti karupukup ko. Aman, padasem. Saanin, sir? Padasem. O single shot lang. Madireta. Artificial, tipan na kaya kasi dito. Saan nga? Bakuna nga.
maramanam ti arak no atutlaok na. Ito eh. Sige. Inawat ko ti baso manong nimikit na ikamak ti ramay na. Nagbara ti ramay na. Sige, isyat mo. Igulpem. Igulpem. Oh, di mas suabe. Ala, nagbara mo din. Well, nabara at arak. Dadangarod. Dato nga rod kat alamingis, ilan na takarabukob mo. So, ang disok dito yun, ha? Tamod to deta baso. Ikang kati sa bali ng baso. Okay? Karga akmat, di brandy. Ano yun, baka mo bartekak, sir? Noel, tinagan ko. Nagalamano kami, manong. Nagpagkat ti parang na, nagbara ti dakulap na, dakulap na nakabarbarang nagkarayam iti. Orat ko nga mga apros itan ti barukong kuman. Kapag pagkat ti parang na. Pasensya ka na. Nakadistubuakin ka. Okay lang. Okay lang, sir. Just call me Noel. Pasensya ka na. Pasensya. Magpata-dispenser ka. Siya ka kumatasid ka kita nga muna. Ngayon bigla nga nalasing ko dati at datili ko dam. So, nalitamsang ka. Kasta. Kunaklano, siya kang nagpeso tikit kita. Mga sidgam. Napabainanak pa. Nang namnama. Aman talagang siya ka. Ngayon bigla nga nakita. Ito nga dating boss ko. Dating nga boss mo. When? Sumad lang nga matured nga babae. Kada kayo, sir? Abay, matured mo tilangat? Sigurado nga at pamilyam at asawam. Manumutan ti putot mo. Mambaling ka din saan may panggap iti pamilya ti pagsalitan. May panggap ken ka, ken may panggap ken ka. Iso nga rod nga may panggap ken ka, ti pamilyam. Adag peso pamilya ko. Ngayon niya. Sana ka naragsak. Kapag ng pamilya ka saan nga naragsak, istoryakin ka. Ngayon saan nga dito. Daringgod dito. Sa dinungar ti saan nga naringgod. Dalukan mo? Awan. Dalukan ko. Let's go. Rubin ka din nga sumurtakin ka? Anda ka duwak, sir. Mabali mo tagpakadakin ko na. Sa din mo papananta. Mapanta tinapinpintas nga lugar. Ang mabalinta pagsalitangan na siya. Mabalin? Mabit lang nga rin. Nagpakadakin niya ni. Kapag imanugutak. Nalawag-law nang imanugutak na mabit laeng. Nagpakadakin ni ani ko na. Ana? Sumurt ka kin ko, ana? Sumurt ko na. Ay, nagloko ka. Kat sa dinot papanan nyo? Iti na ulimat nga lugar. Nga awan ti makadisturbo ka kami. Isa dinot namnamaim. Nga lugar data. Basta sumurt ka kin ko, ana? Bahala ka. Loko. At na pamilyanan. Kaya't mo nga rod? Ngayon mang damo ken ka? Kaya't mo nga rod ti magkirelasyon at na pamilyana? Kaya't mo tagbaling nga kirida? Isot ikistip ko so eh. Ay, gaga. Sukayat ko. O sige, bahala ka na sukayat mo. Ano amin tibibiyan ko ni sukayat mo? Iso ti kayat ko, kunak manong naming gamota, iso nga talaga ti kayat ko. Na inlaba kon, makarik na kon ti ayat. Nga nabayag kon nga urayan nga mariknak ti ayat. Kaori dadak pa lang ti kahalids manong naming adu da kita agar-arim kanyak ng awan jak marik na ni ayat. Duan nga tawen nga mga obsina ak manong naming adu da kita agar-arim kanyak ngem.
Aw mati pakarignak kadakwada ti markrignak kenta ken ni Noel. Nga maapay nga isupay. Apay. Nagilugan ang karot ti kotse na manunemi kit nabiglak, iti makitak ti placard, iti sumsumrikan na compound. Hotel. Diyos ko. Sir? Yeah. Apay matang nga hotel? Hotel and restaurant. Dito tayo nagtuloy tuminom. Nauulimat dito eh. Siyempre, with music, romantic music. Sadya nagkringkor, di ba? Na mangigbot ka ni kling, tinidor ka da baso. Ngayon dito eh, romantic music. Siyempre nagkam nga iti restaurant, manunemi, wow. Romantic place na kunak tinakam ko. Nakadim ti light. Lovers ti kitadda. Pair by pair, manunemi. Agiinom da. Agsisinubo da. Lakaw. Sir? Di kiti adaddoy kat kwa. Lovers, di ba? And we are also lovers. O, mapet relasyon ta. Kadag ka-relasyon ta na. I love you. Hala, daan ka di pamilya, sir. Ngamanat marikrik ng kanya. Do you love me, di ba? You love me, di ba? No saan nga love, di ka kumasimorod. No saan nga love, di ka kumanakipin na rin kanya. No saan nga love, di ka kumanakiyama mo kanya. Di ba? Yung masidig ti waiter, nag-order ti arak, brandy, sa imbagahan na ti pulutan. Anong nimi? Ada na idasar nga danom, hindi mo tagdanom. Tinaugan na dua baso. Cheers! Apay nga, sulo. Tapno maraman ang gusto ti ara. Di ba? Sige ba lang nagkunang nagpintas, nagmayan? Cheers! Sa katagpulutan. Manong nemi, di namin tlo ako nga nangitang ko. Di matindi marikrik na Noel. Abay. Nasa di naman ti pangipanam kanya. Ipat na ko. Sige, mabilain. Pinasalita naman ang nemi ti ka, dati counter. Atented da nga tulbek. Kada dumapamasapol. Let's go. Bitbidag na tuminom. Kante pulutan. Let's go. Si Muro takmot man. Idada kami ti oneg. Manong name rogyan na ko. Nga rinuman sa. Oh. Noel. Noel. Apay nga si Kapay. Apay nga si Kapay. Apay nakumanti pa rin siya na. Nalaigan ka. Di ka ito babawi. Parang sakin ka, Lord, ha? Parang sakin ka, kada kinagkakaparang agik ka. Kadagpay sumanong name nagpadpada kami na lamo-lamo kit ulit-ulitan at panang dikos na kaniya, kada kinagkakaparang agik na. Sumungaw met, di kita isang sangay nga asog kumano. Oh, Noel. Aging ka manon nemi nga binurak nanti kristal, pinisang nanti talon ti langit, manon nemi nasaktanak man nga mapagkapaman laing. Nga nasupapakan ti kaslawang patinggan ng imnas. Oh, Noel. Nagro na lang arudan manon nemi ti may kadwa nga rikos kasala nga negative adtay ti barukong ko tinakkan na nutikat impababanan. Oh my God! Dato iti istorya na, di kita nakapada sa nagmayat. Oh, well, mapay nga isupay. Isupay nga saanin nga nauya. Apay nga nakariknak iti ayat. Ken,
tagtagi ko ay naku na apay nga isupay. Naulit-ulit apay nga isupay. Memora niya tararamidak manong naimihan ko may babawi pa iti amin. Nalpas kong inawat, dahito tigasan. Imo na, nga nang paayak di amin kung inayat ko, kat saanin nga nawayan. Iti damagi kuha naman ng nimi no apay nga nakunan nga saan nga naragsak isuna iti sidong ti pamilya na. Saan nga naragsak, gabutasan kong ipatpateg ti asawak. Abi nga rin asawak. Kapilitan. Inyasawa daking kaori sa mga eten. Isulat mang ipatpateg kanya. Imamong kali, ay tahak lang nga kayat. Posible, aman. Nagsabat ti dalan ta. Agay-ayat ka kanya, agay-ayat akon ka. Sa dinungamin ti mo, apay nga dinak inuray. Apay nga, panagamamutak at sangkan nga nawaya. Nawaya. Time na time, mabaling kong isin at asawa. Awang pa anak yo, awang pa'y. Iso nga numaskugan ka, sikat-ikatan na. Noel, nga madagriri. Hanga griri. Ada masaktan, saan nga masaktan? Sigurado ka? So nga pagdanakan, di ka man may kasal, no saan to man maaprobaran ti anal man, no saan to akayat ka asawak tagpirma. Agasawa ta, ore saan ka may kasal. Gapot si kakin siyak tagpimpinate. Noel, nabibinas ko ano nawaya ka, nga mga niyo at mabaling ko. Nalado mo tiwa nagamamuta. Iso ang pagdanakan. Tuloy ang ligaya. Agragsakta, iti kay kayata. Awan ti makaati pa karata. Lord na. Oh, Noel. No si ka talaga tinikarisi ka. Oh, Noel, I love you. I love you more. Lord na. Nakirelasyon ak nga rod kani Noel manunimi kat nadlaw ni Ani nga naragsakak. Iti sumunagak ti bisina, iti dumteng ti Lunes. Naragsak ka. Obvious ba? Maragsakan ka, iti likudan nga may sakalaki rida. Di mo mong istorya. No kastasan kan nga virgin. Saanin? Nagmayat? Naglaing ni Noel. Naling ata with experience. Sige, di mo kaya? Di makaraman. Nagmayat. Di mo alam mo. Gasawak pa ya. Sa akong tuwidad, di amin ko, di boyfriend ko. Ngayon, anong istorya? Hapi naragsak ka. Saan nga ipatpateg ni Noel ti asawa na? Siyak kano ti patpateg na. No agsikugak, siyak ti danan na. Agasawa kami, ore man pa'y awang kasal. Kat manugat nga rin, di kita naganak kang kakas pagarigan. Awan ti marami din nagnanak kanya. Schedule me every Friday night. Nagtatrabaho, may isang executive. Ngayon kukwa, tidak kay kamangan na. Datang imamanage na nga negosyo. Kaya namamon nga rin, diti, nakanak ti asawa na, nga ada karelasyon na sa Bali. Baka ikatanda. Nakasagana ka naman, sumabol sa Bali nga trabaho na. Napindas man ti katendan at no, awanin ti pakinaigan na kadakwada. Ngayon maapay nga isupay. Nandiyan nga rin takila question. Apay nga ni Noel.
Ininto ta saan nga nawaya. Apay nga isupit na kinlabak. Nga nang ipaayak iti amin-amin ko. Manong nemi idi maamuan da tatang kininanang ti amin. Kinaungat da. Tang mawatan nyo ti amin. So ti patpatag ko, ti patpatag na. Iti di ko dan nga daanin ti asawa. Na may sa kalakirida, kabit. Urayan nyo sa ang balinak akabit. Nga siya talagang asawa ni Noel. Ngayon mga ibabayin ka. Tang dahito tinagsak ko. Noan yaman ti sawan na kiti tao. Sawan na lang ta. Ha? Makamu ka. Aging gaman nun na pinmasyar ni Noel dito'y balay. Kat adumatindad na kininanang. Kinitatang ay baka pasuksok na ito'y barok, sir. Saan nga pasuksok tata? Paramanan nyo. Aga, hangong manay ti sweldo ni Lorna para ka na kayo. Talaga, dumating ti kakabsat na. Nukas ka sa nulaing, saan nga ibakla nga may pinsan ni Lorna, ti panagbasa di kakabsat na. Tulungan. Muna siya ka mismo. Dapat patag ko ni Lorna tatanga na. Hanggang agriri di asawak, tad agreement pi. Nang runa, no, madan kay ti apo ko. Kat numadan kay ti apo ko, nakamdon dagdag na. Pabintas ng pataklan tayo ito nga balay kahit yun. Bueno, tama, pataklan tayo. Kati abay na, isot pagipatakdaran mi ti balay mi kini Lorna. Ay, napintas ti kita plano barok ngem dito man na madi kita amod kiti tao nga dasawa. Data sawin ti badi. Bayan nyo ta, awan may tulong di kita padangat data. Awan may tulong dagat bayad dagat may tulong ta tata. E din ta siya kada may tulong ko. Sino kaya tiyo? Nagiti tao nga mang dilaw uno siya. Mabayan nyo na ta niya sawan da ta kahit nga sawin. Awanan ti maramid mo bro. Anang arod, kada ito may kayat, kandragsak ti anak mo. Manong nemi, talon nga bulan nga saan ang kanatagnan. Nagpa-check upak, positive. Yes. Anat yes? Ha? Lorna? Ani? Masiko ka. Kat maragsakan ka? Sa sino ko matibabae nga saan nga maragsakan nagsikog? Si Kamen. Oray no saan nakamay ka. May kasarnak manuno saan. Basta nakamtag pimpinatig. Ti Karina, no agsikugat, nakamintagdan na. Basta ako nagkaragsak ni Noel manunemi kat siyempre no anyat imbagana tinungpal na. Pinapintas sa pinalakkel na manunemi ti family house mi nang iparakder ti bukod mi nga balay iti abay ti family house mi. Kaya dito'y kami nga nagdan na. Dito'y nga grubuhat, mapan opisina, dito'y nga agawid. Nagasadnak iti opisina mi, manunemi, agawid ka mga dua. Mapang ka mga opisina, kalukan kami, idakas na. Nagananan ka, ha? Harami ito, tiba kami na panaganan Noel. Nakaragraksak. Uri siya. Uri awang kasuratan mo na marriage contract. Katwan, agasawa ta. Datat agasawa. Iso awang pagdanan. Aging ka manunemi ang nasang ilik iti may sa nga Sabado nga awan ni Noel tada na panan na. Ti mismo nga asawa na. Doon ka di pastragan. Ay, sumra kayo, ma'am. Tugaw kayo. Kaya mamukti bagay ka. Siyak ti asawa ni Noel. Naragsak ka kayo di matlaing. Nakaragraksak kami. Nangaruna kat ni. Next month siguro, aglibak ton. Nakakaskasat ka. Lorna.
Tas sikat impateg ni Noel. Nangaruna ket sikat ita si Kuban. No, magitak ti kinaragsak yo. Ikang kayo ti wayawaya. Ma'am, when? Tango na nga rod, no ipatpatag mo ti may sangat tao. Luan nyaman ti pakaragsakan na. Ited mo. Ngabutad na keng katiragsak ni Noel. Ited ko keng ka. Nakasaysayahat kayo, ma'am. Nakasaysayahat kayo. Umalayo na pakaragsakan. No makita ka na ragsak kayo. Ikang kayo ti waya-waya. Ako'y kabdo, kini Noel ti abogado, para ti annulment. So nalang ito mabayag ngorayan. Hanggang mali. Once ka maprobaran, mabalit yun ton tekalaysa. Kasi taunay tiragsak ko manunay nga arakop iti asawa na ni Noel idi tasumangpit. Naragsakan man. Idi madamag na manunay nga ima iti asawa na nga nangipakaam mo nga maikan isuna ti waya-waya. Idi maprobaran nga roden ti annulment manunay tuwan ti tawen wano dua ti anak mi idin nakapagkalay sa kami. Dito ti dating asawa na manunimi kit addan sa di Amerika. Nag-migrate sa di. Intultuloy na tamat manunimi ti asawa, iti nangasikaso, iti negosyo, dagiti naganak, iti dating asawa na. Intultuloy ko mati ng opisina. Nadaan kami ti katulong, kanyaya, kanigiti duwang anak. Naragsak kami. At least nakapagkasar kami. Ni Ani manunimi umapapal kanya. Apay mapawal ka, nakagasgasan ka. Naman pa ididamo ka nagbaling nga kirida. Siya ka ngay. Ay, hapo. Kawat ti masarakan yung sunod niya. At bakit akpay ng balasang kumadre. Nagpili ka kami na imbaga. Kahit kung samit ti makirelasyon at asawa na niya. Baring namabalo, kahit na kami tagkatuluyan. Sa kunto ko na, apa yung isupay. Ito nga rin, di ba kasalita, manunimi ka, thank you, tilaing mo, manang ipasa, kat sabay kumat, at damat na ibatik nga adal, liwliwagan pagsarmingan tibiyag, kadagiti padak nga nagbuya, ka nagdingeg, more power to your program. Tiyagyaman, Lorna. Opo.